morning. It's Otto na So we're talking about our experience sa amon nga first nga YouTube tani. Actually si Bong second din siya namon nga video. But kung wala niyo nakita mo nga first kay wala gyud siya namon na because things happen. So, amon nga first plan is sa assemblage point. Actually, last year pa na siya. Dito kami ma-start obras ang video. But, ang natabo is like we're too lazy to make a video. Yes, so naghimo na lang kami sa amon nga video. Ang amuto siyang video is like shots lang video sang nakuha namon sa amutong adlaw, and supposed to be 4 PM siya namon gin shoot, but nakagawa na kami sa room namon mga almost 5 and medyo dark na ang ano, so hindi kami ka-shoot. We plan nga mo brush ang video, nga formal video for YouTube. So we make 5 things we bring during every travel namon. So muna siyang amon nga main topic kita ni isang amon nga video. So nagpagimaras kami. Yeah. Pagpagimaras namon, Hindi mo titiri. ara ng plano tanan, natapos na nga topic, and this happens. Wala ka dugay, and mas important yung memories. Of course, we have. So as you heard, hindi gidya maintindihan ang amon nga voice. Kay ang hangin is very kusog-kusog sa beach. I mean, wala kami sa external microphone sa amon nga camera. So, that video was cancelled. Useless man nga gubra kami content, hindi nyo man maintindihan. So, nagubra na lang kami sa amon nga video. Sa sandwich point, okay lang to yung kaya gusto ko lagi mag-relax, you know. I don't want to be like on camera the whole time, because if you were, you could not enjoy what you're actually doing. As a Gimaras, it was all planned. Yeah, like, okay, dapat ma-vlog kami and all. And then, amo to yung that was disappointing because na-plan ahead mo na nga amo na ma-vlog and all. Wait, how do I turn? You know, if kayo ko ng video, for me, you cannot fully enjoy your vacation. Unless imo goal is not to enjoy vacation. Yeah, unless if ang goal mo is to travel, man get to vlog. You get what I mean, you know? Okay, so kung sa iya naman niya is like ako nang gusto ko, gusto niya mo gubrasang siya, gusto niya mo gubrasang video. Ako gusto niya ko magubrasang video, but gusto yang B-roll stuff lang, but para sa You know, like no talking. oh, yes. But para sa ako na do sulumod na siya, dugi-dugay nga like montage na lang. But gusto ko man lang maka like may lantawon man pala. May ma-share mo ko lang mga contents, and share man namon ang amon nga. Kaya amon amon video may ma-share kami nga like amon ginaubra, like maglagaw kami or ano amon nga permi ginagamit mo amon na vlog. Gusto ko lang na i-share dati. Like para naman si Mahmoud at siya naman do mo na pala. So that's why gusto ko gid may content. So we can liwat namon, as in very liwat from the start. So we plan nga magpabakolot Sa Mambukal, and nami gid ang plano namon is like we start ang intro, we planuhan gid namon like the battery. ang battery na lang. Battery. Ang microphone, importante is hindi piskalaway ang video, basta namin lang content. So muna siya ginplanuhan gidya namon. All throughout naka-enjoy kami lang man. Enjoy man naman tanan, as well as natapos ang video. Pag abot sa balay,
transfer ko tanan nga files, and next day nag-start na ko edit. And doon ko may timeline ako sa akong editing, at ba nagtapos na gid kuya. Ang hard drive ko wala na nagana. And always ginaya mag-edit ko is I back up two drive kasi I have two drive. Ang isa is the one nga gina-edit ko and the one nga gina-storage ko sa akong mga files. Wala siya nag-edit. But I don't know why, siguro nalimtan ko mag-back up sa amo na nga drive, and that drive nag-crash gid siya kasi wala na gid siya nag-andar. Skandiin ko isaksak tanan nga laptop, computer ginsaksakan ko. Tanan siguro nga like computer shop, computer store ginmangkutan ko kung pwede ma-back up ang files kay very important gito. Not very important kung mabalan mo kung ano to siya, but para sa amon kay gid pangabudlayan to sa nakon. Yeah, you know, nagkataon si Very budlay gid siya. Yeah, couldn't get any worse. So, katatlo na. Wala niya po. But this time, hopefully, matapos na siya yung post. And, you know, na-post man siya na po sa wakas. So, amo ni siya ang what's left sa video. Actually, sa momentong sa Mambukal, may audio problem man kami. But amo lang niyang napilin. Kaya ang action cam, wala na format. After sa to, natabo. Dati nga, lagit ko kayo mga kung nga wala yan ang pag-up. Ay, gina-deleted na yun. Like, after na ko, gina-deleted na and everything. So, like, wala akong pa natapos, obra. And then, na-delete mo na. So, wala, gina mo na-delete. And like, sa ako, like, okay, I don't have a hard drive. I have my phone and my USB, and I put it in my laptop, and then I don't delete them until I post them. Because hindi man ko sa videos and all, or ako sa photography, so it's not that heavy. Yeah, but you know, I thought that na back up which mo lang ginaya ang sala ko is ga-delete ko man ko, but duwa akong ginabackupan. But I don't know why na isa lang nabackupan ko. Because maybe I'm too excited kay nami ang naubra namon, ang dami ang content. So I just back up, edit, do muna. But sige lang. So I hope you like this video, guys, and I hope you naka-learn man ka mo. Do not Delete. be so sure. Gonna back up mo ng everything. So finish it up first before ka mang-delete, mang-format and all. Yeah, but you know, it's better to be safe than sorry. So I'll see you again next time. Goodbye.